So yung mga kalingap, at punto tayo kina Ate Julie. Dala po tayong package. Mga kalingap, from ano yan? From Tita Rose. Salamat po doon sa nagpadala ng package para kina Jamaica. Salamat kuya ha sa ano. God bless. Ito po, isa po ito sa karpentero. Sana magka-project tayo ulit dito, ano. Ay, ano siya? Nagpa-start siya. Oo, gano'n po. Di man po. Kasi ano lang po, nakita niyo po ako. Ano ko po, nung magpagkita ko ng ulan. Nakita po ako nung ano ko na paturot na yung ano ko. Tapos po, si Ate Dubai po. Nilibre niya po ako maghatid. Ano mo? Briban? Ayan po, at tulog tayo. Kamusta na, Ate Julie? Ito po, okay naman po. Oo, ano ka na pati? Nagpagupit at nagparibag? Hindi po. Nakita lang naman ako nung sa Ate Divina po sa diet. Nakita lang po niya na para daw po ang tanda ko na tapos kurulat daw po yung buko. Sino yung Ate Divina? Yung ano po siya, yung may ano po din nagmamanicure lang po siya. Tapos po, mabenta po yung tigpre niya po ako sa Hapriban. Ay, grabe. Ano, napapanood ka daw po niya? Opo. Kaya pala. Kaya po nung makita niyo po ako dun sa Uy, Julie, happy Merry Christmas. Ikaw, tanda-tanda mo nang tingnan. Sabi niyo po sa akin ganun. Sabi ko, syempre naman po at sa dami ko baga pong anak, tsaka sa mga, halika nga dito at papaskuhan kita. Ayun po. Ito po yung nawala yung mga kulot. Nagkaoronat. Anong tawag dyan, ate, Hapriban po. Hapriban. Ano ibig sabihin? Hindi ko alam. Hapriban po. Yung po parang ano lang po siya. Yung parang tig-hot oil siya. Hot oil. Ay, naka-hot oil. Nawala na yung kulokot na yun. Oo nga eh. Ito na, buksan nyo na ito, Ate, Yan, galing kay Tita Rose. Yan, salamat Tita Rose. Ako na pong mga kalingap. Ayan na po. Tantran. Bukas na. Ayan na. Wow. Sana. Wow. Akala ko pa naman tingin ko po plancha. Ikaw ate, plancha saan? Akala ko plancha sa buhok. Pang-open pa na dilata. Wow, may pabango pati. May pangalan po ata, yan. Opo, Russia. Ano ba yun? Jamaica. Oo, sana all kay ate. Jamaica. Curious? Wow. Wow, may kwintas, Kwintas po. Hindi kaya. Baka gold. Wow, hindi na kaya si Jamaica. Wow. Wow, galing. Bracelet. Bracelet. 3 bracelet. Ang ganda. Thank you po, Tita Rose. Ito, Aika and Siblings. Ayan, may nakita ko na yung pangalan. Nasaan si Aika? Jamaica. Ay, Jamaica. Jamaica and siblings. Jamaica and siblings. Kala ko iba kasi yung color. Pero bakit binago niya? Naging Aika. Oo. Ano? Fruitless Parang na. juice. Buksan. Pero din natin. Sa bagay, open tapos i-check ko siya bakit. Parang iba color nung Jamaica. Mga juice nga po. Yung parang mga yogurt. Po. Okay. Ang mga po, yung gummy bear na mga prutas-prutas. Ano nga pa? Dito lang sa Pinas. Dito sa ibang bansa yan. O si Ate Rose po from ano nga yan? I think from US ata yan. From US yan ata. US ulit? Wow, dami nga nasa US Yan, Jamaica. Ano yan? Jamaica and siblings. Ano yung Oreo po? Oreo biscuit. Okay. Oreo biscuit.
Di pa pati po ubos yung binibigay sa amin na galing din sa US nila. Mama Net po and Sir James. Oh, madami yun. Oo nga po. Nag-share naman po kami. Very good. Wow, ano yan? Wow, may jacket na. Kanino kasya yan? Ha? Kaya umon po. Pambabae naman ata yan. Oh, sabagay baka pwede din sa lalaki. Yung color Ano po kung is isa ikaw? Mas ganyan ka sa ikaw. Mabis ka na. Lagayan ng ano. kila Edith po. Ayan o, may ano pa. Kanino yan? Para Kay Ethan kanino? po. Kay Ethan, kay Wilson. Yan. Ayan, sa'yo na. Kay Oh. Mama. Oy, sa'yo daw Ate Julie. Ayun, sa akin nga po. Ayan na po. May damit din. Okay, kay Rainer. Kasi ito kay MJ. Kay Baby MJ. Oo. Wow, sa mga ano. Dami-dami din ano. Dami na naman nila. Maganda na. Oo, ganda. Kapal. Kanino yan? Kanino yan? Para Kay kanino? po, kay Weiner. Kay Weiner. Kay Amon. Kay Wilson. Kay Omon. Maliit yan kay Omon. Oo. Ang dami na naman ng dilata. Ayan. Kay Inchi po. Wala pala sila. Ayan, may short. Wow. Ay, short pa yan. Parang pang ano, lalaki siya na ano, na pantalon, na pang bata. Ayan. Oh, madami ng ano, oh. Dilata kaya sobrang bigat din eh. Ay, Kami po. Ano po? Oh, ano yan? Para saan daw yan? ano po yung... Ah, yung mga ano, Listen. pasas. Yan. Oo. Pwede yun sa pag nag-tawag ka doon. Sa Noche Buena. Hindi. Nagkatsara ka baga, pwede maglagay mo. Ay, oo. Pwede din Ito yun. pang pang ano to negosyo. sa amin, chapsoy. Oo, ito ata lang yung mga iniinit lang ata ito. Mixed veggies. Ay, Apple sauce. O yung galing. Ah. Dami oh. Spaghetti sauce. Spaghetti sauce. Yan, mga iniinit lang to. Masarap to. Ang Chicken tawag. noodles. Chicken noodles. Yo, iniinit lang to. Hindi masyadong Yun nga po binoboil. kalingap na sardinas po bagang galing sa Amerika. Nagulat po. Ah. Wala po siyang balatan at saka walang tinik. Oo. Opo, malasa. Ay, nalo ko po siya sa gabi. Yan bagang kalingap. Yan o, yan. Ano ka na? Tanim ka na? Ay, hindi po. Yan po bagang first class na gabi kalingap. Masarap po yan. Ay, ano yung kala mo bulaklak? First class po pala yan. Ah, kinakain to? Opo, yan po kalingap. Tigsaw yung ano, masarap. First class. Opo, gabi po pala yung kalingap. First class po oo. yan. Malasa po. Masarap. Diyan po sa Panawi, puro na po yung sitaw. Tapos ito po, tigardi na po ni Umon. Ginawa niya na po ito. Mga pichay na po yan. Nagnaninim ka pala. Oo, sitaw na Wow. po yan. Yan nandun po, sitaw na po. Kaya po meron na kaming kapangan ng ano yun. Nakaready na din po yung kapangan ng sitaw. Wow, very Ito, good pichay yan, po ito. Ate Julie. Nanananim na po si Ate Sabi Julie. nga po baga kalingap, may natutunan na ako dun sa Oo. pag ano po baga sa akin ng ano. Oo, very Para good. Paano po baga yung mga desisyon ko noon. Padalos-dalos. Opo, padalos Ano po to, Sir Alvin? Ano ito? Bara. Siguro. Ay, parang game card. Parang game card siya. Pero spoon po. Parang game card siya. Spoons. Game card. Wow, dami na naman, no? Kayo po kalingap, pag ano din po kayo dito. Meron na kami. Puto na, nasa ano lang din siya. Yung mga first time ko pong nakakita nito, Sir Uy, ako din. Tapos first time din pong makakalasa kay Hagbok pa po. First time Ano ibig sabihin ng makakatikim. hagpo? Ano po, naninibago? Nanibago. Yung makapaniwala. Pang ano to, Sir? Tuna creation? Tuna. Okay, dami oh. Daming dilata from US ata. From US. Oh. Bubot ito. Wow, ano yan? Ano yung juice po? Sliced peaches. Melon. Sliced carrots. Wow, mga healthy na yan. Ano, oo.
Healthy yan. Mixed vegetables. Oh. May green giant to. Ano yan? Okay. Green Ay, giant. oo, yung gaya nung kay ate, ano din yun. Kay ate Pwede to Margaret. sa pansit. Ano po Kay sa ate Manet. Para po siyang ano, Masarap to ginisa parang po. beans po siya. Gulay lang. Tapos ito ay... Kapag di nyo alam, pwede kayo magtanong kay Ma'am Wena or mag-research kayo kung ano. Ngayon lang po talaga kami kalingap nakakita ng mga ganyan-ganyan. Magkaiba pala po. Sus naman ito. Ay, Magkaiba. Oh. iba-iba. First time nyo makakita ng... Ako din eh. Tapos Yung ito na naman. Iba na naman po. Oh. Iba't iba, no? Beef, ano naman yan? Iba-iba. No? Kaya di basta-basta pag maano. Oo. Kamusta ate yung ate Julie? Nakakapag ano ka pa? Nakakapag kakanin ka pa? Ayoko, nakapala ko pa naman po ako Ah. nagkakanan. Pero ano po, ngayon pwede muna po nung ganyan at may okasyon po baga. Ay, tama. Bala ko nga po kalingap sana ngayon at may itlog po baga ko sabi ko nga ano lang ako ng condensed milk leche plan sana ako para kasi kailangan din baga yun ngayong New Year, yung leche plan. Pwede, at meron baga po kayong binili sa akin yung luto ng leche plan, di ba yung ano dyan? Andyan po. Kaya nagbabalak po ako baka mga 30 po pwede na mga Oh, 30. pwede ka din magpa-order, no? Opo, 30 po kasi bilihan na po baga ng mga paano-ano niya sa 30-31. Ganyan po papon, ganyan. Ano po ako, yung palaman. Ayan, well, tsaka po yun po baga malagkit. Kasi yun po baga mga pamahin kalingap. Kailangan yung malagkit, yung mga ano. Palitaw lang naman po baga yun. Sa tubig lang naman yun, tapos papalaman naman siya parang okay. Tapos, andyan pa yung mani po bagang galing ibang bansa na yung giniling na mani, dun ko na lang po sila i-roll. Para may galing naman. ingredients pa naman po ako makakapag-ano. Yan, dami na. Tuna. Oh, may tuna. May mixed veggies na naman. Tuna in water. Yan. Marami pa po kami sa akin pa naman. Marami pa kayong palawan? O, di kaya. Skippy po. Oo. Di kaya na din. Pero po, yung isang palaman po, pinaplano ko ng kalingap. Nagpagbili ako ng buns. Ipinapalaman ka at minabili baga 6 pesos isang tinapay. Palamanan mo ganun. Hindi mo po para lahat lang dito baga sa kain nyo. Oo. Ayun po. Minahanap po kasi ganun, minsan tama ng, yun. minahanap po kasi ng tinapay na may palaman. Kaya na-display po ako dyan ng buns. Kaya lang po wala sararadong bakery. Wala pa akong buns. Yun po, 6 pesos po yung ano, 15 pesos po yung isang balot. Pag napalaman na naman po siya ng peanut butter, 6 pesos na yun. Pinabili-bili naman po. Imported na ang mga damit. O yan, mga damit. Ang dami, sana all. Wow. Mga imported. Kay Jaway ka, kasya yan sa'yo. Oo na. Favorite color mo pati ata yan. Minsan na rin. Daming kulay blue. Oh. Yan, short. Ang daming Asan po blessing. si Umon? Ay, ano po, nagpapagupit po siya. Ay, nagpapapogi na naman si Ayun po na Umon. po. Nagpapapogi na naman po. Talaga may inspirasyon na po kaya ay. Kaya ganun na hindi maka, ano, punting magababang punti. Bakit, mama, mapagupit na ako. Oh. Ay, Diyos ko po. Halingap. Sabi ko, basta anak ako. Okay lang yun ha. Basta kaya nyo i-handle yung sarili nyo ha. Hindi yung... Oo. Oo. Ang dami oh. Dami. Hanggang 20, ano na yan, 2024. Mayaman na sa blessings. Oh, next month, 2024 na. Oo. Happy New Year po sa Alvin. Happy New Year din. Maganda ang mga ano natin, 2024. Ano po sa Alvin? Ang Mga ganda new pasok. house, New house, new life. new life. Yes. You like. Englishera pala ito si si Jamaica. 2024 na punong-puno ng blessing. Ano? Dami na naman nilang damit. Oo po. Mga paborito pati po nila mga ganitong karakter. Wow, grabe naman. Salamat sa Lord. Kay Tita Rose, siya yung nag-ano talaga niyan. Okay, mama. Oo. Okay, Ate Julie daw yan. Sa akin. Pang sexy bagay na Ate Julie. Ito pa lang. Ay, grabe, ang ganda niyang damit na yan. Salamat po. Oo. Ay, wag na yan. Kita na lahat. Alin? Hindi, maano ka lang dito. Ma-tune. Pang-dubli lang. Salamat naman. po kay ano. Salamat po. At dahil po sa inyo,
na alam ko pong hindi ko po mabibigay sa mga anak ko. Kayo po yung nagpo-provide, kayo po yung nagbibigay. Maraming salamat po. Oh, bidami talaga. Pwede ka ng Ate Julie dito. Sabay, kasya man yan sa inyo. Pwede naman po yung Panginoon. Uy, ang ganda! Ay! Bukas na. O yan, pwede yan bukas Ate Julie. Bukas sa akin. Sana wala. Ay, nagsasabi pati po si mama na, wala akong gagamitin bukas. Wow. Sabi ko, magiram kay Mamuy na sa dawag na nakakahiya. Ayun, Kasi hindi yung naman Okay naman yan. At least, Ako nga, naka-short sa sarili, lang. kalingap. Dati nung naka-ano. Kasi ano po ay, yung mga damit, mga bestida ko naman po, hindi naman po kasya kay mama. Wow, sa iyo na. Maikli. Kaya lang dito lang yan sa bahay. Papalumbas. Kay mama. Uy, talaga ako pumasok nito. Kay Tinggiya. Okay, baby. Daming blessings. Oh, Ate Julie, Wow, salamat po. May mga damit na din po ako. kung galing ibang bansa. Sa akin. Bigatin na ano po. Bigatin. Lalabas ka lang dyan. Wow, from US ang suot. Bigatin. Bigatin na. Nakakatawa na pating malakas si Ate Julie ngayon. Dati lagi nang Hindi po naka-ano. kasi nawala na din yung parang nakakrolikot na mo kaya nandun na yun. Nadala na po baga yung mga wow, hoodie. Oh, naka-hoodie ka dyan. Oh. Tama yun na po, mapasok ka sa school pag nag-aulan-ulan. Ganda, ganda yan. May matigan po yan. Sir Alvin ano? Ay, Ikaling mahal po yan. yan. Hindi, maliit yan. Maliit po sa iyo. Tsaka sa inyo naman yan. Aabutin yan Sir Alvin. Ha? Bukas pa po tayo Okay lang yan. Okay lang yun, no? Madaming blessing. Maraming salamat po Tita Rose sa blessing niyo po. Ay, Gucci. Mahal yan. Gucci. Galing US. Gucci. Gucci ba yan? Opo. Ah. Mama, Galing naman, ano po, galing. Sino man po kami, pero pinag-aksihan po nila na ano po, gastusan, padalahan, di ba po, ano? Oo. Talagang marami naman po Marami talaga talaga. yung mga may mabubuting puso, ano po, kalingap. Kaya ito lang po masasabi ko talaga po sa inyo. Maraming salamat po. Sigad na lang po ang bahalang magbalik po ng ang kabutihang inanam niyo po sa amin ng sisigliglig at tumaako na blessings din po sa inyo. ang ganda talaga. Wow, kasya to sa akin. Yan. Ang saud-saud ano kalingap. Ay, bukas pa talaga tayo Sir Alvin. Bukas pa. Talaga. Dami no. Ang dami. As in, bukas pa talaga. Wow. Ay! Kaya ito sa iyo na. Ay! Mahilig nito si May. Si Mamuena. Oo. Ay, kasyang-kasya kay Ate Jolie. Oh, lahat talaga sa akin kasya. Kalingap. Baka mamaya niyang kalingap. Sabi mo, wow, nagdadalaga. Nagdadalaga na sa atin Nagdadalaga lang yan. si- At least naalagaan. Gusto ko Sir Nagdadala na. Alvin, yung mga Oo, abot ganyan dyan. sa iyo na. Oo, bagay yun sa'yo. Yan. Haba sa iyo. Pa itong pares mo. Ito. Ano? Ay, may mabili. Mga ganda na po. Ano, ready ka Sir Alvin? Bukas po tayo matatapos. Bukas pa. Okay lang yan. Kahit bukas pa. Dami oh. Yung makita natin yung talagang magandang kakasya talaga sa'yo. Ay, si God. Ano yan? May candle. Parang candle. Mabango. Oh. Mabango candle. Prayer. May prayer pati oh. Lalagyan ko ng mak ng bubula. Ang dami pa pala oh. Ang gaganda pati Sir Alvin. Hoodie. Mga jacket. Hoodie na naman oh. Nakapulog. O yan, kasya yan sa'yo. Mahal Tama to na po, po, ma. pasok mo na sa school. Sa'yo Sir Alvin, marami baga pong ano, jacket. Yan. Maliliit naman niya sa akin. Nagda-diet ka ba? Ayun, yan. Maikli ano sa mga pambata na yan. Wow. May
Mahilig sa ganito po si mama. Ayan, mga pantulog po. Pangtulog. Shorts. May cup. Yun, may sombrero. Kay Umon. Maliit po, masyado. Ah, dun sa mga kapatid mong maliliit. Ito kay mama, pantulog din po niya. Hindi pa tayo, Sir Alvin, ang bulahati. Ay, hindi pa. Share ka natin. Oh, may towel. Madami din po baga di sa unang sa package ko yung towel. Halos isa lang din naman po ginagamit namin. Para Oo. Ang hirap po. Para tipid maggalaba. Ako po na hirap. Saka para ano po, para bago mag 2024. Hindi po bago Ang dami pa, oh. Sabi ko naman po, nang kalingap kasi kasi malaki sila, mabinata, mga dalaga. Yung pong mga magagamit pa po nila kasi yung pag nila, laki, hindi nang po, porque meron lahat-lahat na po. Kaya inaano po sa ito, wag naman natunog, ganun. Oo, tama. Para po yung sa paglaki nila at mga binata po yan, mga di ba? Kaya po, Ayan, sobra na po. Dito, oh. dami. Madami po. Yan. O yan. jacket. Yun. Kalingap. Ay, ano siya? Ay, sisinturunan mo siya. Sinturon. Oo. Sisinturon. Ayan, ang ganda. Ang ganda ang damit, no? Ang dami na ni Jamaica ng ano. Parating na dito ang product ng Amerika. Oo. Yan. Ganda. Ayan. Uy, dami ka ng pagpipilian. Oh, dami ka na nakasusuot. Oo. Pipilian mo ng kung anong gagamitin. Timing talaga nagdating na. Nag-uusap pa lang po suot kami na mag-ina. kayo? Oo. Opo, nag-uusap pa lang kami mag-ina. Sabi ko, okay lang yun. Kahit anong nandiyan. At least, yung gaya bagong dating ko. Yun lang masuot mo. Bibigyan ko po silang magkapatid. Opo, si Aika po. Sila Tsaka Aika and si Ayara po. Ah, Opo, andito. kayo mahal. At may mga pambabae naman po. Oh. Hoodie ulit, oh. Oh, ganda. Parang tig-iisa ata po kami Hoodie. dito. Ano po, Oo. kasi napapansin ko malaki, simula sa malaki hanggang palitan ng palitay. So, mansitan. Hoodie. Parang advance ng anak ko paglaki nyo. At least meron pa kayong Di ba naalala mo yung first vlog? Sabi mo mga damit ang kailangan mo. Dating baga na kami. Tapos yung di ko hindi inaakala po na may bahay pa po. Doon talaga ako nagkano. Kay mama. Oh. Dahil kaya Ate Julie, dalagang-dalaga ng style. Ano mo niyan? Forma na ito. Baka mamaya niyan, machismis na ako. Opo. Baka machismis na. Opo. Pag nagforma pala, nachichismis. Ay, upo talaga. Lalo po pag Ganito po nakariban. talaga. Lalo pag nakariban. Hindi po, di ako nalabas-labas ay kundi lang naman po dahil dun sa Oo. ano ko po. Siyempre, mahirap ang tanggihan yung inano Oo. ko na po ganun, tatanggihan. Libre riban. Opo. Pas. Saka Pag maraming Christmas niya daw po nangangarap sa niyan. akin. Mm-hmm. Ayun, naawa po at para na daw po ako matanda. Ngayon baga nag-refresh ka na Ate Julie. Kaya po di ako nalabas kalingap, diyan lang po ako padungo-dungo at mahirap na po. Kay MJ ito. Pag swimming. O kay Ethan. Ang ganda pati ng mga ano nila dun kalingap, at nai-adjust siya kung medyo ano sa ano po. May mga ano Pili mo siya. sikipan. May mga garter. Ang gaganda ng mga hoodie. Ano po, Sir Alvin? Wow, o yan atang sa'yo. Oo, yan ang Malaki. kulay na bagay sa'yo. Pink. Hoodie. Ang ganda ng kulay. Ang dami. Ito na naman. Wow. Ayan, siya din. Ayan. Praise God. Yes. May naipit na tuna. Oh, may tuna. Tuna ba yun? Opo, yun po. Ang iba naman po, pang tinapay naman to yung isa pang Ay, pampalaman. Itong palaman. Ang galing mo timing ng ng blessing Kaya nung mga Pasko, wala po kami dun. Tapos nagkaroon kami ng Oo, panghanda, di ba po? panghanda, wow. Tapos kanina nag-usap pa mag-ina naman problema na susutin. Nagdating na naman po, ano po. Alam talaga, ni God, ano? Alam niyo. Ay, ito Ah, mga maganda. God is
God on is time. good Opo. all the time. All the time, God is good. Amen. Sobra-sobra pa. Opo. Galing pang US Ibang- pa, bigatin. Salamat po talaga. Ayun, cute po. Galing ko siya. Oh, Ganda. ang ganda. Ay, sukat mo na. Yung dami. Bundok na Sir Alvin. Ang dami po ng laman ng package. Mga shorts. Parang taga-ibang bansa na nakabahay po dito. Oo nga, ano? Kinakain from US, dinadamit Yes, from US, ginagamit pinamliligo. From US, From sabon, US. toothpaste. Ginagamit pagkain from US. Naging plato at kutsara, Galon-galon pang tinidor. kutsa. Ay, yung kutsa. Di nagano pa ng ganun pa. pantinapay. Social na. Pang almusalan from US. Quaker Oats. Oo, tama yun. Kami lang yung di taga-US. Yan sa mga kapatid mo, no? Ang dami na nila, oh. Dami. Hindi ko pa talaga kanina pina-expect na may experience na mga ano ko po ito. Ano po? Talagang hindi po makapaniwala. Tinan mo na, dating hirap. Dati po bang halos walang masuot. Halos talaga pong ano po talaga. Tapos ngayon, dami, sobrang blessing po na from ibang bansa po po nagagamit ng mga damit ng mga anak ko. Talaga pong salamat po. Kasi di ba po talaga pag nagkilo si God, ano po? Ayoko pong umiyak pero talaga pong totoo po sinasabi ko. Hindi po ako makapaniwala sa ganito po na may experience po ng mga anak ko tong ganitong mga nangyayari po ngayon. Talaga pong maraming salamat po. Unang-una po talaga sa mga nag-sponsor po sa bahay namin. Madaming araw pong nag-ano po talaga yung ulan dito. Talaga pong sipo kami. Opo, nagdaan po yung Pasko, yung kalilipas na po Pasko, ang saya po namin. May handa na po kami. Opo. First time nyo mag- Opo, first time po. Tsaka, saya-saya po pa talaga. Kaya po talagang ano to. Miracle po talaga. Maraming salamat po kay Tita Rose po, kay Mama Net, kay Sir James. Kayo po ang nagparamon na sa amin na ma-experience po yung buhay na ganyan po sa inyo, yung nasuot kayo from US. Suot ng mga bago. Ganun. Maraming salamat po. Saka, ganito po yung hinihiling ko pero malakas talaga si Sir Alvin, malakas si Lord. Kaya nagkabahay pa po kami ng ganito. Kaya maraming salamat po. Tsaka, Long life po, Sir Alvin. long life po. Yan, salamat at di din na kami magtatagal sa ating papaalam na din. Saglit, Sige, kita-kits na lang tomorrow. Yan. Ay, party po, Christmas party. Yan. Sige, God bless po, Tita Rose, Sir James, and Mama Net. Maraming Tita Oh, si Tita Emmy. Yan. Yun siya na po. Yun, diba? Sa lahat-lahat Thank you pong po. nag-sponsor sa amin, maraming salamat po. Unang-una po sa lahat, maraming salamat po kay God. Kasi kahit na wala naman po, di bang perfectong tao. Ikaw Oo. Bakit nang gaya nangyari yun? Walang perfectong tao, tama. Hindi perfectong Tuwan-tuwa sila sa... Doon, tuwan-tuwa. Grabe ka. Di ba po, nobody's perfect. Oo. Kaya salamat po kay God. English na din pala, pang Nauutal na US pala na siya pag pati sa siya. Tagalog kalingap. Kailangan na pala siya English Nobody's na para perfect. Kaya maraming salamat po kay God. Sa lahat po, suportahan niyo po palagi si Sir Alvin. Kasi po, tunay po siya. Lahat naman po ginagawa niya para makatulong. Kaya salamat po, Sir Alvin. Nung unang makita kita, Sir Alvin, nakasimangot ka. Kaya, nahagas po ako ito ay na salita po. Nakasirimangot, sabi mo, ang gut na garo.
Kasi ganun po ang kalagayan namin, kaya ganun ka po, di ka po nangiti. Saka maraming salamat din po kay Ate Nalyn kasi nilapit po niya kami sa inyo. Yes. Thank you. Thank you din sa inyo. Merry Christmas pa rin. Merry Happy New Christmas Year. po. Ate Happy New Julie. Year niya, boss. Oo. Wow. Tuwa si Ate Julie. Oh, happy na. Hindi na stress. Opo. Sige Ate Julie. Ingat po kayo, kalingap. God bless sa inyo. Stay safe. Sorry po. God bless. Ayan po at wala, less stress na po si Ate Julie. Lagi nang nakangiti. Ayan. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe sa channel natin Kalingap Alvin mo. At syempre sa ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, kay Ate Edna, kay Kalingap Rob. At syempre po sa aking misis, kay Ma'am Buena. Salamat po din kay Tita Rose na nagpadala ng package. Salamat po. Salamat talaga. God bless po sa inyo lahat. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya